Pwedeng daghana guys. Pwedeng daghana guys. Nagtapok guys. Nagtapok. Hindi mo makarelitan guys. Hindi mo magaon guys. Ang pwede lutuon ani, salad nga pako, pinunuan nga pako, isa pa, adubong pako, ginisang pako. Guys, gusto mo tanaw cake? Oh, cake. I-explain ko sa inyo kung ano ba yung makakain at hindi makain at pang-disenyo lang na fern. So ito guys, Baka kasi mapunta kayo sa mga lugar na kung saan may mga pakuhan at hindi ninyo alam kung saan ba doon ang makain at saan ba ang hindi. So itong fern na ito sa ano niya, isa lang yung dahon niya. So sa isang kagaya nito, isa lang siya, 'di ba? Napansin niyo, kaiba siya. So yung yang nito kasi magkakamukha lang sila, magkakapareho lang talaga sila. Ito yung yang niya. Ito yung kung ano pa siya, bagong sibol. So, ito fern. Ito ang hindi pwedeng kainin dahil nga hindi siya pwedeng kainin. Okay? Why ulit tayo? Ito naman, ibang klase din ito ng fern, medyo malaki, 'di ba? Pareho lang sila. Pareho lang sila na ano, ito, 'di ba? Wala silang pagkaiba sa malayuan, pero pag lalapitan mo 'yan, ano siya oh. Ano siya, parang silk siya. Yung mga sinaw siya. Tapos ang ano ani guys, money. So dagko siya nga klase, malaki siya na klase. Yan. So hindi mo yan siya pwedeng kainin, pwede mo siyang pandisenyo kapag may graduation or basta kung ano yung mga event or mga program na pwede niyo gamitin ito. Ito yung maganda kasi ano siya kanang solid siya, yung blade niya dito. Blade ba to? Basta, yan siya, solid siya. Kahit anuhin mo pa yan siya, hindi yan siya mabali. Itutusok mo siya sa sa saging, hindi yan siya mabali.
So ito yung ano niya, yung bagong The fern. sibol. Ito yung tinatawag na pako. So, ang malaking kaibahan, syempre, ito yung yang niya. Yan. Yan. Ito yung yang. Tsaka ito yung, ano na niya, yung old na niya. Ito yung lukdo-lukdo. Ito naman yung pako. So, di ba nga, malayo siya kasi parang curly siya. Ito naman, parang uod. Ayan yung pinagkaiba sa Dalawa. Kaya kung magbisita kayo sa province, wala kayong makain, maghanap lang kayo ng pako at yun, pwede nyo na yan siyang gawing ulam. Okay? So, yan, ito ang hindi pwedeng kainin at ito ang pwedeng kainin. Ganun kayo tag nakuha, guys. Pakita na ko sa inyo ha, ang kung unsaon pagluto aning pako, nga ginisa nga pako. So, guys, see you. See you po sa susunod. Paano ang pagluto ng pako. So, guys, peace out. Okay guys, so magluto na ta karon sa ato ang pako with chicken. So, mo na itong ingredients, bombay, ahos, na tapos meron ding tawag dito, luya, para mabango po ang ating luto. Mabango ang ating luto. So, maliit na mantika para gisahin ang ating ahos, bombay, at saka luya. Okay. So, ang atong luya or luya. Ayan. Mabango ang luya, guys, kaya mas masarap ang ulam o yung adobo pag may luya. Ayan. Lulutuin lang natin siya. Ito. Bawang at saka yung bombay. So, isunod natin ang ating konteng manok. Kaming manok. Pwede rin naman walang manok. Okay lang yun. Ito na. So, hintayin lang natin ng konti nang mag-brown po yung manok. Okay, so pwede na natin timplahan dahil ayun, nasusunog na po. Nasusunog. Pwede na natin siya lagyan ng toyo. Pwede mo na siyang timplahan agad bago mo ilagay ang pako. Ayan. Konti lang. Wala nang sukat-sukat dahil tansyahan na lang. Sunod mong ilagay ang pako. Yan po yung pako natin. Ayan. At haluin natin. Marami lang yan siya ngayon, pero mamaya pagka naluto na yan siya ay liit na yan. Ayan. Lagyan natin ng kaunting tubig. So, 2 tasang tubig. Ayan. So, ayan siya. At takpan lang natin at hintayin bukal. So, bukal na siya, guys.
Ito ang likuan. Ang konti na siya, konti. Lagyan natin ng kaunting tuyo. Tansyahan na lang, tansyahan. At asin. Lagyan natin ng asin. Depende po sa panlasa ninyo. Kaya damihan kung mahilig kayo sa maalat. Kung hindi naman ay pwedeng konti lang din. Sobrang sarap nito guys. Guys, kailangan nyo matry ito guys. Sobrang sarap. Walang char. Yan oh, ang sarap niyan. At may malamig ang panahon ngayon. Masarap talaga siya. With rice, of course. Guys, mananaw ko ang pako. Peleg, Arnold. Oh, hello guys. Welcome back to my channel. Hello, Kalib. Kalib. Where are you going? Kalib. Kalib, Kalib, Kalib. Bye, Kalib. Wow. Ando ng habunan. This is Cynthia. Ay, bro. Dito, naghanap. Lamig kayo! Lamig kaya! Apoy ka na. Kita ko na. Ayaw, wani. Best pair with corn. So guys, thanks for watching. Don't forget to like, comment down below kung nagustuhan niyo din po ang ulam ngayong gabi. So bye-bye! See you in my next vlog.